kulubo na nga kadustaan. Namaya ka ito kay yaman. Na, pakarayag tanong ka, amay na tabiya. Guta ka ba sa ko, amay ko na, gipang ka kanagiyo. Upanganap. Apiari marjanso na binapiyang usiyatan. Quran na alawin tanong suda niliyang, ububad na itiga benda ng saragakan. Ito na idalil. Nakatiya guruan na Swalla na isa akyat tiroon sa Quran na pitiro wala ko nabi innaka mayitu wa innahum mayitun. Tunay man nga pitiro wala Rasulullah. Dahil niyo man nakapeke pangusiate pun wala ko nabi kapan ka. Kenapa niyan doon piangingi po? Baniyan piya ka ukit sa buminira mapiya ka manariya mama na malaka manari bangsa na matay ka manariya mama na wid na batay ka kadere ka dun mata anas ka ya Muhammad na batay ka. Elenyo, na inisumpatian mo ka para benda-benda kanong guruan. Tabi ako mga ulama na para di ka makapamaw. Nakatiga gitu na Peter wala ko nabi. Nakanabakaroon na inisumpatian mo pan. Wa innahum mayitun. Nagumataan na siran. Napamatay siran. Tasiran. Sakan. Saka. Siran. Kasukon sa mga ummato nabi. Nakatawan niyo, ayak iya guguda si iyo mga pananapser na inokon na Peter wala ko nabi ay ni tampla iyanon, akyat tiruan yanon sa mataanas kaya Muhammad na patay ka, kabilo yuto wala awasyat, nabilo yuto wala apakay ng kaku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar. Nah, pangambuatan tanong, Marjan, Pitero ka, asoka pa mamakin ga ko agama, nagusoka pa paganada ko agama, nasoka pang ganabaka ko agama, napatot, totosing ka umanan na kao, na pangganabaka tanong so agama, naron tanong din na pupatapatay. Basa utok mga lokstano na ikadua kayang basa iranon naron tanon din nakakayasi sa matang gawaig. Inuman ay mga ulama. Nadaak kada daun daw. Nadaak kagagawi Nada amaranti alungan. Nada amargesauran. Abayran di susuno nga. Kakalo-kalo. Nasururuparupan na makambakurot. Nasututurugan na makanaw. Nasutumatangkiriin na makasarempang. Nasutumatalikod na makasangor. Na iniga na pa kanong guruak na ikalima soliliwan na iman, nakalo-kalo na solda na iman. Benda kan okeyat ako ng tagayang basa ako na soliliwan na iman. Kakagiripan uro aya kalalayaman tayo na liliwan na iman, nabgami amiat. Nakanaman ubag yung tipyo, kaya liliwan na iman, namutada apa agama niyan. Kaya saka napimbasa ka na, sa mutabgami amiat. Kasakab siya ililiwan na iman. Imialan niyo sa mga ulama, narilaya ko niyo. Kenapa ino ang niptiro ka kagaya pada ko mga murid mga ulama. Kasangguru ka na, mataga ko murid. Kenapa ino ang niptiro ka? Kati si Alim Sidu ni nabbakan, nagagugi ang ayay sa aryakan. Kenapa ino ang niptiro? Ilan niyo man, sa mga ulama na iman to na aya ilayang korumpan na kinad na mga tawa, pagatakin nilan sa mga ulama. Kado pa namin yan nagakanami, pero at tingin na inuminda ka lala, waminda ka la ulama. Ini sendiri kami pa. Mitero ako sa Tamparan, napaganagsik ko mga lulota sa Tamparan. At yan nasandap sendiri kami ron, inuminda ka lalalo, kaya minda ka kami ang mga ulama na may apaka-pakaki ang ariyan. Kaya nor kami, ito yung sendiri, bagay kami ang usyata kami kung mga kalilimu, na may nakatano, mamunotano, mamanakautano. Abani-bun tetaruan na matanguan laka pamukawaya. Udita na mo pag nawa yung abitaditano na saragun naman ang ka. Nalagtaluwa ka mo siya na magiginang ka din.
Limada, mga ulama, Allahu Akbar, paganay na pslitan sira. Ikadua na, ya parateya korban na lagi do di tanong sira ni man to kailangan. Dahil upa ka nag-aariya ka na isa niya politisyan, kapolitisyan ako mo. Makakati siya rin sino dino, may niyo, may mga brami siya nga politika na di kami rumpa abaw. Kaya na ba kami niyo kailangan? Kakamping nga ipanuro na yan na mapagkaruro ka na para kati yan, kaya yan. Hindi kaya para mga sa mga tao na kuha na yan ang tarita na niyalin sino din para kati yan, hindi kaya yan na yan. Why dun ka, na di kami niyutungan niya pupisa sa rasa. Kaya dapat yung masakit-akit. Nare, sa mano to, kinanglang tanong suagama, umanang tanong ka para apa mo kawaya. Ira penggugudungway na peray mas gitari ada ay mamon. Nakati si alim sido di na panag. Maka mas gitar na mabubulan dengan matay rang akiamatan na sila ditutuluda. Pagi mami ka. Nagira nasiran na isa ka mas gitar. Mura ka na udisa ka. Abunda may kamatidit na kapakay na tingin na sing-singlitan ubun kapara masaya. Di yung masinong pawala. Kali yang kaya keneg yung narana oraga ta'i. Makan na benebai. Alay, matunapan. Kinanglantan suagama. Marjan. Ino to. Piray pamilya. Apetay suwisakiran. Nadilang katawan iki di ako petay kiran. Giraw ka mana mata mo sobra nga mga isyu mami marjan. Sana may kapira ka na ikaw kiti. At napwete siringan namin, nakakalakatang namin. No ano na, alam, panaging nga kami siya makapwete, na di mingatan ikidi, meron na. Iwallah, yaki ba ko piyanig, ikaw ba ko ama? Ano pagkata pa nga maranawa din paganad sa agama? Apa man, nasingar kami isinite. Dapat ka? Pero manang upan, wallahi ka namiyatay sa marawi. Neno wakati ariyak niya pagano. Anamiyatay siya miya kalala a pamilya na de na miya gana ditirang kuwagama a pamilya na kay putay na sekretary na mo kwarto. Padira nga ni hidiran. Totoo sinong tayo sartano, future, putayan seran. Kinanglantan suagama. Alim, inoto, napiyatayan siran namiyata kapadilanon katawe, kadirang katawan ni kapriduon, nadirang katawan ni kakepanaon, nadirang katawan ni kasembayang iron, wallahi ladim kadibuay pira pamilya, nadisiran dene pengaya, nadisiran dene kergaan ka always import. Uman na napamatay ka na import, so ini estado. Kaya pa naman buka kaya sabutaw na mga taway, na idadamyan tayo na ima, mga oto, popo iba. Kanaman ubaginan eh, kung nga paguntulan naman niya tayo sinakababay ko lay. Sululot ka na paguntulan, as kanod na masipagina, sa kanay panggulimaon. Saka mabuwag ipagari ko lang, miyatay siya mga kawanta ko mga sisipag lagi diyan sa katano. Inuto nakatawan niyo sekreto ron wagama, upa makasala kawang gulimaon nawad na pawing yan na pamanutol niran na sigurado. Nati may kasaka, nabagay nip kami amiyat, matang wala ka mamumuli at si mami na. Tip ko nakadi man na ginawa nga, nari sama na miyagdamiyo. Kainanglan. Lalayon na ko na ibarat. Si isa Luzon at namiya tayrong gari na aya tutulrak ng utama nga taga Luzon na mip kedua gawin na di kering. Sumiwa ko to sa Manila, multa ka apiaki, atinan ra na mga tagutwa Manila. Na kahit bali nga na penutul ni rarang. Tiyak na inuto di kering, utiran na alem, ded na mata oromigo. Wala kasi ikor ka nun, auditan ng bagu-bagu. Nagkapakat na matay ka na ipalabang sa lagid no kaya ipalabang o binatang. Pure. Allah, nare, kumasuitan, kinanglantano suagama. Ale, minuto, natutuusin niyok mana ayamana niyan, hey, babay kulay. Pagari kulay na kinanglantan sa agama, wanda manayay, kambi at tatano ko mga ginawa tano ko agama.
Na uriano kambiyat tatano ko mga ginawa tano ng biyatan tano sa mga matatano ko agam. Uri kaya? Inuto alin. Niya ko ka mafia, pemalingot timing ang bawat ka sa habit. Pemalingot timing ang bawat ka sa ustad. Pemalingot timing ang bawat ka sa alim. Tiga marjan inuto. Amay mga patay ka na ipendulukan niya ko kasurgaan. Korea ka, sakada wata yan na ustad na. Pure, ini ngapir lah. Ini may ngapetay ka akhir na pagandaong ka wata ka mo di na si ustad. La ilaha illallah. Jadi very good. Ngapa makaya wata ka na scientist. Ito na mga ligid yan ba? May kapatay ka, titindag ka niya na tiga ka, hirap pa kawitan mo sa kasandagan na tanto, natigin na mami, adab man na typon. Na, benar? Anawata ka, tabiyo, anawata ka engineer, may kapatay ka, natitindag ka niya, natigin na miya taksa kang tsokobur ka, 6 feet, kaya soko-soko daw ka. Saan natabiyo ko sa mga guru ang negugiyang kayari ka na diyo ko pan makapaparatiya sa bayawata ka na talo. Nakuha ka sa sakatawa, hindi ito nakakuha gama. Kau pa makapagunto na nalangon. Di ako perati sa basa kataubo. Kay guru na namya buserong, kailangan natin na makatay babang ako mga muriat taong kasabiyak sa kuha gama. Kau pagunto na napalaya. Sama no to mga uripan wallah. Kumasuitan no, ada iran tano oras tano, kakati akata oron, lagi dunia oron penebak atau sama ibabagay na assignment ta guru na iya. Sama na kinanglan suagama na ayay sumpatatan ada irian na ayakap bakaw kita koron napakaisup sumbag na kambu kagiti kapya kasabuti ron tononon pakaisa ang tawa onon successful. Ang taonon, miya ka apas. Inong amna di sabuta, titugan mo bulo. Di nga sabuta mo maranaw, di nga sabuta mo sabala basa. Ang taonon, miya gintaw, di na pagpaginatawa, ayabasaw no mga loks, narandarandangan yan, nasasaro na yan, kakagidit na widinakan. Taonon. Pamakin gang kau, kabagan tanong sa guguda na, sikur ka no, pamakapri single person, na batano dong pag-iso pisa katawan, ang ta'i successful. Nambida-bida tanong sa, napiyang ganan di marataso kapag ang gana ka, ilan na kanon, naseta no makapilagi-lagi. Aya kalilidab, pero no mga tao na alin, aya kaya successful, aya kaya miya kaapas, nagyang kotwa tawa miya dato. Kaya ka rin, naman to, nadiimbuto-buto nga nga ka dato. Kagawa mo, naipata ka gila, naditutula ka no, tumid-tumid-tumisan, gila na magari-ari, panna, kareno to, sa umada to, kanaya kata karena nga na, sa kabui, tao sa layo, anada pasimba niya. Na paano ba ka mag-gobernador? Nariyan niyo, pamakapag-isitan mo na alam, suwagi sumiyada to. Ang tawag na rin, successful, alam, suwagi kawasa, kawasa mga wasa, at natrakyan, apiratiman, aircon, nadmanawalin niya sa Marawi, nadmanawalin niya sa Iligan, nadmanawalin niya sa Cagayan, nadmanawalin niya sa Manila, nadmanaposto niya sa highway, ginanatigin na limim yung kapas. Benda gede mga na singoy lian na narutan mo pakati yung mga sumbagtan. Kakapakay na gumiraw at iba, wala nabigyan mo sa traka, nakamay dahil ito di ko sandang porn. Pia multe ka, bari? Pakaisip yun, ang taon nun, niya kapas, bagyan mo ito aging gurtan wari. Absukayan, stable ko galbakyan, every month, uman makaog subulpin yan na maraming pera. Taon nun, bagyo ko ito ayamanan niya na may adato, Allahu Akbar. Nasikur ka nun, na pamamakindan yubo, kaan yung may laiso, tindigun Islam, o pamagapaka yung ano.
Nasudatan rompen kasembaga nadaanan sa kanwa panutulan sa totula mapontok na toto sini wasututul na inoppenutula kasomaan niyan kaya basaw no mga ungangan na anak tutula benarani denganan sa indan anak tiga bantaan na di pamanapakadaan. Tona nga tutul natabiyaw kataya buruan nay siya ne miya batiya sa ngota kita ba yang ngaranian as-saadatu bainal wahmi wal haqiqa. Pitiruan sore piring sa na kita bu kami wana tigo benito padi na. Tona nga tutul sa katawa ba ayang ngaran yang guruan sa ngota kitab na siya niya Christina Onassis. Yang gotoa kitab na kaya panuturan yang kay Christina Onassis na miyatay siyama yan na ayakon na kaya warisan yang kiyama yan na tamok na isa at tutulong sa ngota kitab Peter wakan na balta ngota pulwa na ngota pulwa minibag ako niyama yan na magbitumbita tamok taman sa na mga airplane yan at na mga barko yan sa kalayan ni tamok. Upama ko, na ba ito at tinga-tingara, ano? Napakais, sama no to na uskay pag-isiin na ya parati ako ron na alimuginan ni pure na da panalawanan na makadadaya, da alawanan na successful. Kaya na palinian na, adna tarakyan na, adna barkonian na, adna itinian na. Dapat ka, giti sembag ka, napakataros na. Ugaid na tanuning kagyang kaya tutul, kaya kinidakatian na waidun kaya ilen tanron narandarandangan yan, nasasaro na yan sa kapipi aginawan yang kakagyak kawasa, mangawasa, na epiya ka mamasawon, na diniyang pandiing ganotan, wanto na ititua kapagintaw, ada akagigyo. Ito na yung mga nakakapagintaw, ada akagigyo, dit na uida ka la. Miya masahuro no. Miya kalalaitan mo ko na. Nainong niya na yung mga didi perlu bawan to na sama na to nang utap tiro na kanayad na ilentan ron nati sungsama nila na ini sandang yan sa uta airplane yan na bukaw no pa ilo to miya katapad. Di miya pia-pia ginawa niya. Siya buti yan. Na nakialipatan ko ron na iyari sino di na maluwakan sa ano ko na tipungan na kamantan o may lewan na pamamakin lagi. Malu ako kon misi na kami wanam bubunay kaawatan na nga. Taga ni bigab si di Facebook. Kaya na nagdi seminar di Facebook sa seminar. Kaya di umihalin. Diga pure. At napaya mo siya taon na wala lang ang Facebook na wala lalay sa at yan na. Kalama na diyan ba ni siya kasi naka Facebook ko. Kasi ako bandidingit, naro di Facebook. Nabundang ngayon na nag-atiro ako ron na mga tataw kami ron ng mumo, tumiba. Apaya di bulsa ay na sadisin. Namiyaka din na. Nako na, tapanganak na upo mamakidagano ha. Saka no sang tawri yan ha. Di buya, panabuya wa taon-tawa mata sa pakaisi. Damo ta Peter wa na ba yang tangaran yan? Ay, sumibog na una. Na, painalo. Sa to sini may kain sala nagikidyo ko. Amay nakasya tao kuman. Nasa na iradio udi mangusyat panoro nakatong so di pamamakid. Man ate may piklasan na. May atini training ka sa bitulog teaching sa Arabic. Na namya nga pasadakop na College of Quran Islamic Studies. Itarustan. Piya ka mamasauto karandarandangan niyang katantua makadadaya kuilean tanron na din niyang pandi perlubaan. Piya ka buat tanong si sama na niya no. Kami ko na di nga makataon ng tanong na di inganotan na tanong. Mana di inganotan. Pati ang mga babutan may nakatawan nila na yan. Dasi ko dinandi kang ganota. Dinandi ka perlubaan ko tito ka pipi aginawa na katawan niyo inukitan niya. Sa parabu matok niya so ka pipi aginawa niya. Bae na ini paarian as kanya ni di mga Roma. Aya buo dinaro di kang ganubukan na saramato niyan so tito mapia kapagintaw. Na aya ko na miya pangaruma niya na dato na talukan nisyon. Taluka tawa na bida-bida nationality ra. Berarti na Philippine, Saudian, Qatarian ibarata. Na ibarat na mapangaruma niya no to kay ni kanya ni betangon.
Na mapangaruman na di rumah suat inawa niya. Mimbelag finally. Taranta dukab. Nah, sama no to na miya gdamiyo. Ay apa kay sa ino niya no tong penggulaw na kagid niya di perluban na to na ikatamin niya mutito mapapagintaw. Na itaros tanop man. Mga uripan wala. Kagiyap man na magyuto na miya kaysa na lumiyalakaw si Christina Onassis. Na kay makaw masangkot ay namisigin sa hotel. Nakatawan yun sa hotel. Kapipi ginawang kaw ni kumbasaan itama sa giripo na busbuton. Kapag panausigo pa ka na sarang makagiro ka sa namin patag sa ngare ka na tiga pa na kogiting na kaya kogitan pa. Na problema na niya ni peluban so kapipi ginawa. Misikin sa hotel na kay makaw maakan. Namya kawida kalian. Inutubos na yat kaya sikin na niya na hotel na self-service. Namiyata ka pa wida kalian. Mata niya kinakapagintaw. Diya kan di perlubaan wanto na mapia kapagintaw na misigi na ko sa hotel kan mapipia ginawa ko. Nakatiakan ako na penuh ke paro na sa kani pengunap jalapan. Niya bad trip. Tinudingay niya para magda mo kakati. Nguta ka ba sa wate malam magda mo kakapipia ginawa niya na mga pelin niya. At yung mapipia ginawa ay panatarakan na kelaso-laso ay fix na. Are guru ka daw. Pakaisa. Alay man to na yung aswa. Nakay man gulaw-law to amia nga kukwa ka no mapia. Niya bu minito ka kay makapira kekas na miya toon si Christina Onassis na miya tayo. Di siya ko mapuro mga to di makaperturtul sa kano sang na. Pera kandisyon sa miya pangaromay Christina Onassis. Lagi yang sawara ako betul na daw. Di ka titud na pumamakin ng mga babaitan saya. Ako na. Tanggawan nisyo na. Paisa kagiyaki panorwa maton si Christina Onassis na miyatay na inipa mamasaw to adal maingad. Inuto po mamasa adal maingad. Nakatiyang kaya burutan na miyakataling mo ma. Nataros ka buruan, no? Kaya ini panam sa auto adal maingad. Kaya ng mga daya iabad na imiyatay si Christina Onassis. Nakagiya kaya matoon na aya inikidiyon nakagiya superstar tao. Tantuap kababayaan ng mga tao. Nato na ikidiya kay Christina Onassis. In-identify ang medicine wanto na isabab ay nipatay kay Christina Onassis. Kailangan nakatukaw, mga inupatay. Tinimba ko, wanto na asan, anto na unon. Pangangalubo na, mas superstar. Nakakatawa ni Miyaw-law-la. Kag iya maulaw-law to, in-identify, wanto na ay pinipatay niya na kiyaw pangatan na inomiyatay si Christina Onassis kamiyagudutan. Napiya ka mo sa utok, tinuligaw, yan nga ka pa mamakinig sa agama, kati aguruan niya si Abdul Basit. Yan nga ka pa mamakinig sa agama niya, kaya piya-piya niya na, ba mapubulaga. Kailangan na, di nga di mapangatundu-tundu ka. Kaya gila po na, kaya tanudan ka na, may kagkapos niya, kaya tanudin na, mga tatantangan doon, ito mga demi susumpatak. Kaya absin mo, hindi di ka bis mamuha, sa mga kasi niya, nga kawidan na akalapan yun. Miyatoon na yakiyaw pakatan na inipatay niya na miya gagat. Yang kaya tutul na inuko na kimiya gagat si Christina Onassis. Kay ni poon sa kaya sabutian. Natamang ko kaya pakatundu-tundu guring karano kapagintaw niya na dan yan dan matoon si tito mapia kapagintaw. Kumaswitan. Alin, tunaw nun. Peter wa kanan debes gata am so titu mapia kapagintaw. Na bumingiraw tangi balata kada to kapakatam mo giraw man na yan. Nagyugod tano si Christina Onassis samia gugut kadan yan matoon so titu mapia kapagintaw. Nasambagentan. Alay man debes gato. Na upama kaya nga pamamakin gasol reaksyon Islam na totoo sing kaasig tawag palang dumadarian. Banta kapikirian, ikata amin yan ako kapaginatawa din na ban tarikor. Kapalayaban tasurong ta. Randa-randangan yan, nasasaro na yan.
Pagusar tanong ko mababasa mga loso, kagelipatan na. Kaya man ito na maranaw di sibut siya maranaw. Ira ito nga na ikaw mong kaya doon na. Basa na kau saudawari na di niya sibut na. Ginawa ko na siyempre. Dahil niya sibutan. Nare, miya gedam yo, mga uri penwala si tawa palandunga dari anak kagedamanian ko ti tua kapakapas. Ti tua kapag inagtawada, denak kagiya-giya. Ti tua kapag inagtawada, awida kalian na dengunay kamagagama. Sa kapagagama, ang manapanak. Ang beloy so paratiayang kaapiak kadan salana pembuka kasalana na di mapagkaling-kaling. Nang beloy so panarima ang apiak gunang kaluntan na anak bumbong kasap pamaloy na di mapembabaruba. Ayaw mana niya nang beloy ka strong iparataya. Karena lagi nga parataya ngay mantua lagi duka layang. Hindi kaya suba taon na kaloy ulo na miniboy. Ya lipatan na lang ay agama. Miyam sa orang mau dibetul lah rin. Uripan wala pagagama ka sa tarto kasigur kanon na maulaulanan na miya gida makasunti dua mapiya kapagintaw. Hindi daw kapman kakagya mabuo sa mga reaksyon ng mga pawal pangnikada si Siron. Na pangirok man na aling o pamanap pagagamatan na otak kagdam sa titlo mapiya kapagintaw. Na inubuhat na mag-agama awalay niya na lagi nususok. Naya terakyan na dapat na piaso motor. Apila lagay pun sa matambay na taman sa kapitol. Ay ama ilay tak mag-agama. So kandiditaran niya nawalang-alang na di makararapang narambag kagdam. Nakaiban yung budetaruan na tabi ako sa mga guru na nakaiman po lagi dugiti iliyan tanuro no? 3 minuto. Nangkay no kabas kami ang mga ulama na buwan ng mga Montero kami. Yang ako ng mga piya. Inuda man na pugula makakati na. Kapag uda mo ini makakawasali patopan na nakulang mo. Na, kati orasan na yun, totolong ako. Wala na guri ka umang kaya. Wala, pwede mapasada ng bandingan na final. Nare, Peter wakan na upang makasakatan ipagisi na YouTube man ipagisitan. Magagama ko alim na katawuro na di buka geda. Nakagiyang magagama ka na. Kaya pagagama kami ababad ka na upang makukarasi ko karaya din na seleksyon. Tunay man na 5 seleksyon. May agagama ka na, kaya mimili anak ka. Nasabu sa tayo pa ka, na very good. Nasuding ka ang tayo, panawang nga si Ipagalo, yung katala bilola ka, di ayaw ko talaga. Puro. Tigilan na ko na naman ko siya tao lama na bugatakin na kapwa tinay betul kami ang atakin na sa amin man na mga ulama na kanaba kami di pangatake ka matag kami interpreter. Ay dapat yun. Nawaran din na basta kumanan sa Quran, napmanan sa hadith na pagkasugat. Natiba ka niya kasugat na karina sa daerah bener ka. Mi ano di wala, pagagama ko sa taroto pa, nakagiyas si ikor ka kanon, na inuwa kang Pedro, kakagiyas din sa nabi, ni atay mo ka uperati ay nga, inuwa di perati ay nga sumbagyan na sunso nabi Pedron, kali ka mamudi man na nabi. Tunab si Peter o nabi, nailan naman ang kaya pakawitan niya nung kati ang mga ulama ini, ajaban ni amrin mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair. Katawan niyo basta magdami wa basta nga nagtero na piya ka mamasa na ilupon piya ka mamasa ka bihira nan geto na. Nato na ipimbasaw nabi piya ka mamasa subtado mu'min. Piya ka mamasa subtado mu'min. Ino to nasokol subtado mu'min. Nalang mo na mapanggulaulan yan na palayaon din mapia. Ya tebe miya gede mo ka. Basta mo minamberat na okay. Na suminang na okay. Ito na yaw idin na kali palayaon mapia. Kore kaya nasa katano muna ba dipindir kau. Si tano buko wider na moran na miya maninta ka. Kaya sa warang na dunia. Dito na to ni emo mo si